Wow, at dati, kwarta di unig na. Sigurado nga namit lang alayan dahil ito'y kakabsata nga nahiling agbabag. So, mapamit lang kanya ka di kwarta. Kaya pa'y mabag, nagadumati regalong kumakanyak, doon ay kumama sa pato. Hello, kakabsat na yung bagal daw tayo amin. So, tatangal daw kakabsat ket. Regaluwak ni Cherry iti. Bag. Iso nga bagtirgalok kanya nakakabsat amok nga din nga tanggapin dayto eh. Aglalo kaya nga nahilig ni Cherry nagbabag kakabsat kas madlaw yo. Nung umumor kami kay halos aon babag na. Nakabulsa lang dagiti wallet na. Bulbulsa na lang dagiti cellphone na. So adi kakabsat regaluwak iso na ti bag. Ta sigurado nga namit lang tanggapin dayto. Kita nyo nakakabsat. Haan lang nga basta-basta nga bag dayto yung nakakabsat iyawat ko. Wow, at dati kwarta di unig na. Sigurado nga namit lang alayan dahil ito'y kakabsata nga nahiling agbabag. So, mapamit lang kanya ka di kwarta. I-prank ko man gindi. So, nakakabsat. Amok nga din natanggapin dahil ito'y. Ada di kwarta so nakakabsat. Ta, madam mga impake ti gamit na. Guray ito i-prank tayo. Nabubraem. Agim impake na aji papanaw ta. Ano may Mr. Buntoy ko Agim ubrak. Adi bracket to yun ay isturbon. Apa yata? Diyan ko kanyaw. Bag? Kita man, anak magbabag diba? Kaya rin magustang tinted ko na nagpintas pa atin eh. Talo ko kung rumbag tayo kay hanggang nga iwilbulsa ti ko, dukol na katabulsang. Yung makikita ang magbabag na narong-ramarnak, diba? Pagbagannak pa yung madkaya ta. Anak mahilig nga raw. Siguro nga regaluan ka. Barbaraw? Wait. Kaya pa'y mabag, nagadumati regalong kumakanyak, doon ay kumama sapatos, lagiji mo, agiji kay kayatak, pagay-ayatak na sapatos, lupot. Kasi kumamat, bag mo, asla, bag pa'y tagwiting sa maatamat, nay, kubrador. Sige niyo, dimgad ata, baklay mo nasta na Bag ti kubrador, naku maninang nagdadamata kay ano ta pagwiting na kumamat. Na, ballpen lang kin papel tiwiting iti makarga naman. Hanang sapay mo tapos mabalin mo pa i-adjust. Dimkat ata, nagporma. I-adjust mo kasta na mabalin mo yung shoulder bag. Naikis lang ka nag-uwitingan. Dimkat good ata. Regalong kanya? Hiuin. Kaya di ba ang mga nagbabag? No kumasapatos kasi di kumamatin, mo. Ano talaga kaya? Nung gapot ako regalo. Siyempre, iti regalo. Kunak nga rin yung ti-vlog ko. Iti regalo, awatom. Iti regalo, dorein niya, daan man atawin noon niya. Awatom, ngum hanagbabag talaga. Ngum arami din ang koleksyon ta regalo mo rin ko. Panasag to tagbag. May tatay ko na. Kaman yun kaya? May mali mo na ang regalo. Kaya din kaya? Kaya ata regalo nga rin. Iti regalo dapat awaton. Hamuman kahit nga usaron. Ikip ko ata regalo nga rin. Negim. Manang din kaya? Ay, pay ayutang naksalang. Pay ayutang na lang. Dimkat ko na. Oo, ikipon ako pa. Kumataging kubrador. Kaya din kaya? Kubrador na kutiwetingan ano eh. Nini. Na. Ala, sakit to na ako natatangko-tanggapon. Kanya ko, ikip ko ato. Apay. Walang din kaya? Kaya to, regalo ka. Regalom, di ba? Oh. Din kaya? Kaya to, ato regalom, ikip ko. Rin na may ilagagbag ka, duling ka. Pakaraglagi pa ang kanya mga niregaluan na kipanguwiting. Thank you. Walang din kaya? Thank you. Ado malaon na ito siguro. Napintas ato yung malaon na ito kwa. Nga pag Hindi ma. pagisan ti wallet. Umani, medyo wallet ko to, di ba? Oh. Walang din kaya? Ayat kun ani. Tama! So, bagtitatan din sa bagbagti na. Pag ikawalit ka na. Kada ko kita ano man ay wallet ko kada DJ ko o DJ. Kada ka maungatan. Ikaw na regalo tas sa tayo babawin. Ay na lang. Wow! Thank you.